check natin yung ating mga camping things kung kumpleto pinadala natin. Nako, ito naman si Chismoso, nakikiisyoso. Chismosa pala, di pala to Chismoso. Sleeping bag. Dalawa yan, syempre. Yung ating insulator sa lamig. Yung mattress. Camping chairs. At yung tent natin. Stove. Baso, ilaw, yung cover ng lutuan, mga pegs para sa tent, inflatable pillows, ano nga ba ito? Nakalimutan kung ano ito. Yung tolda para sa ilalim ng tent kung saan ka hihiga para hindi pasukan ng tubig. Yung sticks, yung frame, no? Yung frame ng ating tent. And yung ating camping table. Yung ating utensils. Okay, kompleto naman. Ito yung set na lutuan. Merong pot, may frying pan. Nandito yan. Siyempre, meron din tayong ilaw. Yun. So, kompleto na ang ating